Together we pray to Allah Ta'ala. 5 times a day, it's a duty upon us. So never. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi ajma'in. Nagbabalik po ang Discover Islam. Ito po ay hatid ng Dakwa Corner Bookstore. Ipapatuloy po ni Brother Omar Gonzales ang kanyang topic kanina, inshallah. Alhamdulillah. Muli pong pagbati ng kapayapaan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, nasabi ko po kanina, ano ang Muslim? Actually po, last week, tinalaki po natin yung 5 terminologies. Ano ang Islam, ano ang Muslim, ano ang Quran, sino si Muhammad, sino ang Allah. Babalikan lamang po natin ngayon. Kasi inuulit-ulit ko po kanina, habang tayo nasa sinapupunan ng ating nanay. Ano tayo? Muslim. Unti-unting lumalabas sa sinapupunan ng ating nanay, ano tayo? Muslim. Nakalabas tayo sa sinapupunan ng ating nanay, nasilayan natin ang daigdig, ang ating kapaligiran, ano tayo? Muslim. Isang taon nasa bahay tayo, pinapalaki ng ating nanay, Muslim. Dinala sa simbahan para pabinyagan, bago mabuhusan ng tubig ni Father, ano tayo? Muslim. Nung mabuhusan po ng tubig, sabi nila, ay ang Kristiyano na. Ang Kristyanista tayo. So, ano po ang Muslim? Nung bata pa po ako, o kahit po nung hindi pa ako nakabalik sa pananampalatayang Islam, ang pagkaunawa ko po, ang Muslim, yung pong mga kababayan natin narito sa Jolo, narito sa Cotabato, narito sa Basilan, nandito sa Mindanao. Sa pagbalik ko po sa Islam, nalaman ko na ang kahit pala sinong tao, ano man kanyang uri, ano man ang kanyang kulay, ano man ang kanyang estado sa buhay, ano man ang kanyang nationality, maaari po palang maging Muslim. Sa panong paraan? Kung siya po ay tatanggapin niya, sasaksihan niya, kikilalanin niya, na walang ibang dakilang tagapaglikha na karapat-dapat sambahin, kundi ang Allah lamang. At si Muhammad ay huling sugo, alagad ng Allah. Ang isang tao ay maaaring maging isang Muslim o siya ay Muslim. So, ganun po nangyari sa akin. Mula po sa Roma na pagiging Roman Catholic, nakabalik po sa Islam, nalaman ko ang Islam. Ano po ang Islam? Sabi po sa amin noon, ang relihiyon ng mga Moro, ng mga Muslim ay Mohammedanism. Hindi pala po. Islam. Mula sa salitang Arabic, from the root word, mula sa salitang ugat na SLM. Islam. Ang ibig sabihin ng SLM, salam, kapayapaan, at bilang isang relihiyon, Islam means total surrender, total submission, total obedience to the will, to the command of Allah. Sa Tagalog, ganap na pagsuko, ganap na pagpapasakop, ganap na pagsunod sa mga utos o sa kalooban ng Allah. Ang mga sugo po, mga propeta ng Allah, makikita po ninyo, lahat sila ay sumunod, lahat sila ay sumuko, sila ay nagpasakop sa utos, sa kalooban ng Allah. Hindi po ba? At ang mga sumusunod, nagpapasakop, sumusuko sa kalooban ng Allah, ang tawag po ay Muslim. Nung nasa sinapupunan po ang isang bata, ako, tayo, pagdating po ng panahon na dapat nang lumabas, una, sino ang nagbigay ng batas na yun sa atin? Sa sinapupunan ng ating nanay na pagdating ng halimbawa ay 9 na buwan, lalabas na siya. Sino po ang gumawa ng batas na yun? Ang dakilang tagapaglikha, ang Allah. So, ang ating pong katawan, may sinusunod na batas, biological set of laws. Sino po may gawa? Ang Allah.
sinusunod ng mga partes ng katawan natin ang batas na ibinigay, ginawa ng Allah sa kanila. Kaya pagdating ng 9 na buwan, tayo po lalabas. We submit. We surrender. We obey the will of Allah. Hindi po sasabihin ng sanggol na ayoko pang lumabas. Masarap dito. Dito lang ako sa sinapupunan, sa womb ng mother ko. Hindi po. Susundin ang batas na ginawa ng Allah. Kita po ninyo? Nagsasabi po tayo, ako hindi Muslim. Pero hindi po natin alam, natural po, ito pong bilang ito. Ito po ay Muslim. Ang may gawa po niyan, ang dakilang tagapaglikha. May batas yan na ginawa ang Allah para sa aking dila. Pero kita po ninyo na magkaisip ako, itong dila na ito na gumawa ay ang dakilang tagapaglikha. Ang lakas ng loob magsabi ngayon, ibang Diyos ang kinikilala. Pero likas, natural po, ito po ay Muslim. Ang aking puso na nagmamahal sa dakilang tagapaglikha. Nung panahong hindi po ako nakabalik sa Islam, nagmamahal sa Diyos na binigyan ko ng katambal. Isa pala pong Muslim ang bawat bahagi ng aking katawan. Mula sa kalit-liitang himaymay ng aking mga laman, mga Muslim sumusunod sa batas ng Allah. Pero hindi lamang po natin alam. Sinasabi natin, hindi, I'm a Christian. Kahit po ang kalawakan, tingnan po natin ang universe, tingnan po ninyong araw, ang bituin, heavenly bodies. Sino po ang lumikha niya? At sa kaugnay ng pagkakalikha sa kanila, may mga batas silang sinusunod. Katulad po halimbawa ng Earth, meron niyang axis, may dinadaanan po yan, paikot sa araw. Sino po ang may gawa nung batas na yun? Kita po yung Earth hindi nagtangka na medyo lumihis, lumayo ng kunti sa araw o lumapit ng bahagya sa araw. Hindi po dahil siya may binay, may sinusunod na batas na ang gumawa ay ang dakilang tagapaglikha. Ang mga hangin, ang tubig, ang apoy, the matter, lahat po yan may sinusunod na mga batas para sa kanila. Sabihin natin, halimbawa po, batas ng kalikasan, sino may gawa niyan? Ang dakilang tagapaglikha. At ang ating mga buong katawan, ating katawan, may mga set of biological laws. Sino po ang may gawa? Ang dakilang tagapaglikha. Dahil lahat sila ay sumusunod sa batas na ginawa sa kanila ng dakilang tagapaglikha, sinusunod po nila ang Islam. Total surrender, total submission, total obedience to the will, to the command of Allah. At dahil sinusunod nila, sila po ay mga Muslim. Mga Muslim po sila. Hindi lamang po natin alam. Kasi ang pagbabatayan po natin, ako Kristiyano. Kailan po tayo naging Kristiyano? Sinabi ko na sa inyo. Nung tayo bininyagan. Kung hindi dumating ang mga Kastila sa ating bansa, palagay ninyo, nandito kaya ang Kristyanismo? Kung hindi po nakarating ang Kristyanismo rito, ano tayo? Kita po ninyo, sa kasaysayan ng bansa, Muslim. Andito na po ang Islam. 1380 pa lang. Pero ngayon po, kita ninyo, dala ng kamangmangan. Because of ignorance. Tayo po ay nagmamatigas sa realidad. So, ano ang Allah? Sino ang Allah? Sa matagal na panahon po, ang tawag namin God. God. Kaya itinuro sa amin, God. Kahit sa Biblia, halungkotin yung Biblia, God. Ano po? Pero hindi sinabi ko anong pangalan niya. Sa wikang Arabic, ipinakilala po ng dakilang tagapaglikha ang kanyang sarili. Doon po sa Banal na Quran, mababasa nyo. Chapter 20, verse 14, sabi po ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Moses, ng kanyang tinawag si Propeta Moses, pinakyat doon sa Mount Sinai. Dahil nakita ni Prophet Moses may apoy. Andun nga po yung burning bush. Tapanood nyo naman ang 10 Commandments. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa wikang Arabic, sa Quran, Innani, Ana, Allah. Verily, I am Allah. La ilaha illa ana. There is no God but I.
fa'budni, worship me. Kita po ninyo, kinakilala ng dakilang tagapaglikha ang kanyang sarili kay Propeta Moses doon sa Quran. Allah. Ang Quran ay sa salitang Arabic po. Dahil ang Propeta Muhammad, hindi po siya Amerikano, hindi po siya marunong English. Hindi po siya Hebrew, hindi siya marunong magsalitang Hebrew. Hindi po siya Israelita o hindi po siya katulad ni Jesus na ang salitay Aramaic. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Arabo, ang salita po niya Arabic. Kaya natural lamang ang aklat ng kapahayagan na ihatid sa kanya, ibigay sa kanya ay sa wikang maunawaan niya, ang Arabic. Okay po? So, ang Allah, ang pangalan niya, ang dakilang tagapaglikha. Kung ikaw po, kung kayo may pangalan, yung pa kayang dakilang tagapaglikha ang mawalan ng pangalan, hindi po God. Kasi pag tinignan po natin ang meaning ng God sa dictionary, it means an object of worship. Kaya nga po may isang grupo dyan sa Kristyanismo, isang grupo dyan na pag kumatok sa inyong tahanan, tatanungin kayo, what is the name of God? Name of God. Yung mga grupo po dyan. Kasi nila, no, it is like this and like that. So yun po ang ayon sa kanila. So, Allah. Ang ating pong mga ninuno ng mga Tagalog, ang tawag po sa kanilang dakilang tagapaglikha, Bathala. Tingnan po niya Philippine history. Bathala. Philippine history books says Bathala. Nung makabalik po ako sa Islam, nalaman ko ang Bathala galing sa dalawang salitang Arabic. Bait Allah. Bahay ng Allah. Ang mga Batanggenyo po, kahit sinasabi po nila, hindi kami mga Muslim, wala ritong Islam sa bansa namin, sa ating lugar, nung basta ang aram nating Kristiyano. Tingnan po niya expression ng mga Batanggenyo. Allah isa pong patunay narito po sa ating bansa. Ang Islam, bago dumating ang Kastila o ang Kristyanismo. Sa amin po, mga panahong bata pa kami, pagka kami po medyo pinapatigil sa kalikutan ng aming magulang, ng aming mga matatanda, kung sabihan kami, kung takutin kami, Allah. Takutin ninyo. At ang mga Arabo po, ang alam ko, akala ko po noon ang Arabo, mga Muslim, hindi pala po, may Arab Christian din pala po. Halimbawa po sa Egypt, 15% ng mga mula sa total population ng Egypt, ang tawag po Coptic Christian, Egyptian Christian. Ang salita po nila Arabic, katulad ng mga Egyptian na mga Muslim. Ang kanila pong aklat na Biblia, makikita po ninyo in Arabic. May Biblia po ako galing sa Israel, mula sa Palestine, Palestinian Christian, kasi may Palestinian Arab. Palestinian Arab, may Palestinian Christian. Ang salita nila Arabic, nakalagay po rin sa aking New Testament Bible, English Arabic. Ang tawag po ng mga Arab Christian sa dakilang tagapaglikha, hindi po God. Kundi mababasa niyo ron, Allah. Meron pong isang uri ng Bible na ang tawag ay Gideon Bible. Doon po sa Gideon Bible, ilang pages mula sa cover, makikita niyo sinasabi ron isang verse sa Bible, John 3:16. Itinranslate po sa iba't ibang wika ng mundo. Sabihin na umabot sa 1,000 languages of the world. Pagdating po doon sa Arabic, yung pong tinranslate yung John 3:16 na sinasabi, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, etc. etc. Pagdating po sa Arabic, yung God, Allah. So, yan po ang salita ni Propeta Muhammad, Arabic. Ipinakilala po sa kanya ng dakilang tagapaglikha, Allah. Sa wika po ni Propeta Moses, Hebrew, ang tawag po nila sa kanilang dakilang tagapaglikha, Eloha, or Elohim, a plural of respect, wikang Hebrew. Sa wika po ni Jesus Christ, ni Jesucristo, ni Isa, alayhi salam, ang wika po niya hindi Arabic, hindi Hebrew, kundi Aramaic. Tinawag po niya ang kanyang Panginoon sa wikang Aramaic. Mababasa po ninyo kahit sa Biblia. Gospel according to Matthew, chapter 27, verse 46. Habang si Jesus nakabitin sa krus, nakabayubay sa krus, sumisigaw kahapon, sinasariwa, ginulita ng mga simbahang Roman Catholic. At that time, alas 3 ng hapon, sumisigaw si Jesus. Mateo 27:46. Eli, hindi po Eli Soriano, ha? Hindi po Eli Soriano. Eli, salitang Aramaic. My God,
Eli, Eli, ha? Lama sabachthani. Bakit niyo ako pinabayaan? Kita po ninyo? Sa Arabic Bible ko po, nandun katapat noong English words na, my God, why hast thou forsaken me? Andun yung Aramaic, Eli, Eli, lama sabachthani. Katapat po ang in Arabic, Ilahi, Ilahi, limada taraktani. Kita po ninyo? Yan ang tawag ni Jesus sa kanyang Panginoon, Eli, salitang Aramaic. Ang tatlong wika po yan, Arabic, Hebrew, at Aramaic, na winika ng mga dakilang mga sugo ng Allah, mga propeta, yan pala po ang tawag yan ay Semitic language. Magkakapatid na wika, nang ibig mo sabihin nung Allah in Arabic, Eloha or Elohim in Hebrew, or Eli in Aramaic, ang ibig mo sabihin, ang nag-iisang tunay na Diyos, the one and only true God, creator of everything, whether seen or unseen, worthy of worship alone. Yan po, ang Allah. So, nakabalik po kami sa Islam. Ang Islam, tulad na nasabi ko, an Arabic word mula sa root word na SLM, isang kahulugan, peace, salam. As a religion, Islam means total surrender, total submission, total obedience to the will of Allah. Lahat po ng mga sugo ng Allah ay mga Muslim sumusunod sa kalooban, nagpapasakop sa utos ng Allah. Tapo ninyo? So, ang Quran, sinabi ko po sa inyo, yan po ang huling aklat ng kapahayagan ay pinagkaloob sa huling sugo ng Allah, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At si Muhammad naman po, sinabi ko sa inyo kanina, isang Arabo, no read, no write prophet. Nabuhay po nung panahon mga year 600 plus, diyan po sa Makkah, Saudi Arabia. At siya po ay naging isang propeta sa ganap na 40 years old. Doon po dumating sa kanya unang revelasyon. And for 23 years, dumarating po sa kanya mga verses, chapters of the Quran. Sa loob po ng 23 years. At na matapos po, ginuo nila, buhay ang propeta, andyan po ang Quran, memorized by the prophet, memorized by the sahabas, the companions, and then it was written, it was compiled, ayan po ang Quran. Kaya po ang Quran sa ngayon, kahit po sabihin natin na ang buong Quran, halimbawa, alisin, sirain, ang buong Bible, sirain, sulugin, lahat, maibabalik po ang Quran sa kanyang orihinal na anyo. Dahil libo-libo na mga Muslim sa buong daigdig, memorize po ang Quran. E ang Bible po, may kakaalam po ba kayo na kahit isang Kristiyano, memorize ang buong Bible? Wala po. May hihirit yan, si Eli Soriano magaling. Hindi po niya memorize ang buong Bible. Kasi po, kita po ninyo. Ang Quran po sa buong daigdig, only one, ang Quran. Ang Bible po, paano mamememorize ninyo? Ma-memorize mo, halimbawa yung King James Version, kung sabihin ko siya, alam ko Jerusalem Bible. O sabihin ko siya, alam ko Magandang Balita Biblia. Wala po kasi iisang Biblia. Maraming Biblia. Unlike the Quran, isa lamang. And in its original language, the Arabic. So, ibalik ko po kay Brother Zar, at baka po may mga karagdagang mga gusto itanong o may mga text messages. Brother Zar, back to you. Brother Omar Gonzalez, Alhamdulillah. wala tayong tanong ngayon. Holy Week kasi. Holy Week. Busy ang mga tao sa kwan. So, ngayon, brother, pagputulan natin yung topic mo yung sa basic principles of Islam. Okay, so atin po nga alamin ngayon yung 6 articles of faith. Ano po? Alam niyo po, ang Muslim at ang Kristiyano, sabihin natin pati po mga Hudyo, mga Yahudi. Pero tumutok na lamang po tayo dahil ang bansa naman po natin ay Christian na country. Ang Kristiyano po at ang Muslim, maraming bagay na magkatulad. We have so many things in common. Ang Christian po, mga Kristiyano naniniwala may Diyos. The Muslims, we believe there is God, Allah. Ang mga Christian po,
ang non-Muslim, the Christians, naniniwala sa mga anghel ng Diyos. Ang mga Muslim po, we believe in the angels of God. Ang mga Christian naniniwala po sa mga prophets of God. Ang mga Muslim, we believe in the prophets of God. Ang mga Christian naniniwala po sila sa mga books of Revelation. Aklat ng kapahayagan. Same thing, the Muslims, we do believe also. Ang mga Christian naniniwala po sa Day of Judgment. Ang mga Muslim naniniwala rin po sa Day of Judgment. At ang pang-anim po, sa Article of Faith, na wala po sa Kristyanismo, kasi po sa Kristyanismo, naniniwala sa swerte o malas. Swerte. Uy, nanalo ako sa loto, swerte. Nabigo sa pag-ibig, malas. Alam mo niya? Natalo sa tagal, malas. Nagkamalan sa rapi, swerte. Sa Kristyanismo po yan. Sa Islam, wala pong malas, walang swerte. Ang katapat po ng malas, swerte sa katuroan, paniwala ng Kristyanismo, meron po sa Islam, ika-6 na artikulo sa pananampalatayang Islam, yung pong tinatawag na kadar. Ano po? In destiny o preordained man. Wala pong malas o swerte. Kagaya po halimbawa, sasabihin ko na, uy, swerte, nakabalik ako sa Islam. Hindi po swerte yun. Talaga pong nakatakda. This is my destiny. Sa paglikha sa akin ng Allah subhanahu wa ta'ala, lilikhain pa lang niya ako. Lilikhain pa lamang niya mga creation, 50,000 years before creation. Alam na po niya ang the end, ang katapusan ng bawat bagay, bawat anuman na lilikhain niya. So, hindi po ito swerte. Ito po talaga nakatakda sa akin. This is my destiny. At ngayon po napapanood po ninyo, halimbawa kami sa television, sa harapan ninyo ngayon, hindi rin po swerte. Uy, nabuksan ko ang TV. Mabuti, nabuksan ko television ngayon. Napanood ko sila Brother Nizar. Mga guwapo pala ito sila Brother Nizar. Hindi po swerte ito. Ito po itinakda ng takirang tagapaglikha. Magkikita-kita tayo. Hindi man po personal, sa television lang. So, ang Articles of Faith in Islam, if you are a Muslim, dapat naniniwala ka sa Allah, may Diyos. Sino siya? Ang Allah. Ang nag-iisang dakilang tagapaglikha ng lahat, nakikita man ang hindi nakikita, siya lamang ang karapat-dapat sambahin. Sa pananampalatayang pinanggalingan ko, naniniwala rin po kami sa Diyos. Kaya lamang ang tinuro ng simbahan sa amin, yung Diyos, nilagyan ng katambal. May persona. God the Father, God the Son, God the Holy Ghost. Yung Trinity. In Islam, isa lamang po ang Allah. Wala siyang katambal. Walang anak. Wala po siyang kasosyo sa kanyang pagka-Diyos. Kaya nga po sa mababasa sa Glorious Quran, sa Suratul Ikhlas, chapter 112 ng Glorious Quran, dahil ang Quran po ay binubuo ng 114 chapters. May maisip, may mahaba. Binubuo ng 114 chapters na ipinaalam, inireveal, ipinahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa loob po ng 23 years. Ang sinasabi po ng Glorious Quran, chapter 112, Suratul Ikhlas, cool, sabihin mo Muhammad. Kasi po may pangyayari sa buhay ng Propeta Muhammad, dumating po ang mga delegasyon ng Kristiyano mula sa bayan ng Najran. Ang Najran po ay isang bayan sa Saudi Arabia. Nung panahon ng Propeta, Christian town. O sabihin natin, isang Kristiyanong lugar sa Saudi Arabia. Mayroon po silang malaking simbahan dyan. So pumunta, may delegasyon po na pumunta, kinadala sa Medina para kausapin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinanong ng puno, the leader ng delegation ng mga Najrani, ang Propeta Muhammad, sino ang Allah? Sino ba yan sinasabi ang Allah? Tayo po kung tatanungin, sino ba yan Diyos? Siya yung lumikha ng lupa, siya yung lumikha ng dagat, siya yung lumikha ng langit, lumikha ng ganito, ng ganyan. Pero ang Propeta Muhammad po, bigla pong dumating sa kanya ang revelation mula sa Allah, dala ng hatid ng Anghel Gabriel. Ito na po yung naging bahagi ngayon ng ika-112 chapter ng Glorious Quran, Suratul Ikhlas, chapter Purity. Sabi po rito, Qul, sabi kang Arabic, say, sabihin mo Muhammad, at tinatanong si Muhammad ng mga Najrani, sino yung Allah? So dumating ang revelation from Allah, dala ng Anghel Gabriel, sagot ni Propeta Muhammad sa kanyang mga kaharap, Qul,
huwa Allahu ahad. Sabihin mo, Muhammad, ang Allah, iisa. Ahad. Diba, brother? Kul huwa, sabihin mo siya, ang Allah ay iisa. Allahus Samad, the eternal, absolute, sandigan ng lahat. Lam yalid wa lam yulad, hindi siya nanganak, hindi siya ipinanganak. Walam yakul lahu kufuwan ahad, and there is nothing like unto him, at wala siyang katulad. Yan ang Allah. Kaya kung ang paniwala mo, sa iyong paniwala, ang Diyos ay nanganak, ipinanganak, hindi siya ang Allah. Kaya sabi ng Allah, doon po sa sinabi ko sa inyo, nirecite ko sa inyo, 112 chapter of the Quran, lam yalid walam yulad, hindi siya nanganak, hindi rin siya ipinanganak. Ang Allah po ay hindi nanganak, hindi rin ipinanganak ang Allah. Kaya kung ang inyong paniwala, ang Diyos ay nanganak, ipinanganak, hindi po siya ang Allah. Hindi po siya ang dakilang tagapaglikha na sinasamba ng mga propeta, na kinikilala ng mga Muslim. Okay po? So, to be a Muslim, you have to believe in Allah. Ang salitang Allah, the name Allah, hindi niyo po pwedeng gawing plural. Hindi katulad ng salitang God, dagdagan lang natin ang letter S sa dulo, marami na po ang Diyos, gods. Yung God, palakihin po natin, yung salitang God, make the capital G. Ang ibig sabihin niyan, yun daw pong supreme being, yung Almighty God. Pero pag ginawa lamang small g, yung God, yan po ay mga Diyos-Diyosan lang. Pero ang Allah, hindi po siya saklaw ng mga capital A, small a, o plural, o gawin natin babae yung Diyos, gawin natin Diyos na babae. Dagdagan lang natin yung salitang God, Des, Goddess, babae na ang Diyos. Ang Allah, hindi po siya saklaw. Hindi po siya pwedeng gawin natin babae yung Allah, Alaha. Hindi po. Hindi po pwede yan. Hindi po siya saklaw ng gender. Ha? Sa mga bagay po yan tungkol sa Allah. Ngayon sa anghel. Ang mga Muslim po naniniwala sa mga anghel. Ang mga Christian naniniwala sa mga anghel. Kami po noon, pagpapasok po namin sa simbahan, sa pintuan po ng simbahan may malaking anghel. Life size. Kasi laki ko po, malaki pa sa akin, may hawak na malaking kabili. Puno po ng tubig. Ang sabi namin noon, turo sa amin, holy water. So isasawsaw po namin ang aming daliri ron. Tapos we will make the sign of the cross. Pagpasok sa simbahan, then the Father, the Son, the Holy Ghost. Yan po ha. So, sa amin po nung kami po yung mga Roman Catholic pa, Kristiyano pa, we pray to the angel. Humihingi po kami ng tulong sa anghel. Andun po halimbawa matutulog na kami sa gabi, kasabihin namin, Angel of God, my guardian dear, to whom we love, commits me here, etc. etc. We pray to the angel. We seek help from the angel. In Islam po, naniniwala rin pala ang mga Muslims sa anghel. Anghel na gawa ng Allah. Pero hindi po kailanman sinasamba o sasambahin ng mga Muslim ang anghel o mga anghel. Bakit? Sapagkat ang anghel ay nilikha rin po ng Allah. Ang pagsamba po ay para lamang sa tagapaglikha, hindi sa nilikha. At sa katuroang Islam, ang mga anghel po, ito katuroan na wala po sa Kristyanismo, ang mga anghel sa katuroang Islam ay nilikha mula sa liwanag. Samantalang sa katuroang Kristyanismo po, when we were Roman Catholics, ang turo po sa amin, ang mga anghel po, andiyan po sila, Angel Gabriel, Michael, etc. Mas superior sa atin. Pero in Islam, ang anghel po, superior po ang tao sa mga anghel. Nung nilikha po ng Allah subhanahu wa ta'ala ang Adam, ang unang tao, the father of the human race, bago ibuga, bago ilagay ng dakilang tagapaglikha ang kaluluwa ni Adam na ginawa ng Allah para kay Adam, sinabihan niya ang mga anghel, matapos niyang mahingahan o malagyan ng kaluluwa si Adam, magpatira pa kayo. You prostrate. Kita po ninyo, ang mga anghel, they prostrated to Adam. This is Islamic viewpoint. Pero sa katuroang Kristyanismo po, sa amin, ang turo sa amin, superior sa amin ang angel.
Kaya nagdarasal po kami sa angel. Hinihinga namin ng tulong ang angel. Pero wala kami alam kung saan nanggaling ang angel. Sa Islam, ang angel po nanggaling, ginawa ng Allah mula sa liwanag. They were created from light. Tapos po, meron po sinasabi sa Kristyanismo, turo sa amin, bad angels, good angels. In Islam po, the angels of Allah, they were programmed just to obey and obey and obey and obey. Wala po silang kakayahang mag-disobey. Ikagaya po sa katuroang Kristyanismo, yung angel daw, there was a time, ito pa mababasa niyo sa Biblia, yung Armageddon. Nagkaroon ng mga bad angels na pinamunuan ni Lucifer. Naglaban ang good angels and bad angels. Natalo po yung mga bad angels headed by Lucifer. Sila po ang naging mga demonyo. Yan po, bad angels. Yan yung mga demonyo na nakikita po natin sa bote ng gin. Yung mga manginginom po yan, bote ng alak, gin, ando dun. Si Satanas, nakahiga, tinutusok ng sibat ni Anghel Gabriel. At katuraan po sa Kristyanismo, sa kabilang buhay, sa impyerno, ang hari ng impyerno, si Satanas. Pero in Islam, hindi po ganon. In Islam, ang mga angels created from light and they were made by Allah only to obey. They were programmed only to obey and obey and obey Allah. Hindi po sila, wala silang kakayahang sumuway sa utos ng Allah. At yung jinn na sinasabi, yan naman po ay nilikha, wala po kasi itong bagay na ito sa katurang Kristyanismo, yung jinn ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa apoy na walang usok. Mababasa rin po yan sa loob ng Quran. Ang jinn, kung saan nandiyan po yung si Iblis o si Satanas, kabilang po dyan si Satanas, at kabilang po dyan yung mga sinasabi nila mga white lady, andiyan po kabilang po yung sinasabi ng mga maligno, mga fairies, mga anuman, na hindi natin nakikita. They were created from smokeless fire. So, in Islam, tinukso po ng Satanas si Adam, at ngayon po, tinutukso tayong mga anak ni Adam. Dahil pinahintulutan naman ng Allah subhanahu wa ta'ala ang Satanas na tuksuin tayo, huwag lang tayong hawakan sa Satan. Sa kabilang buhay po, sila ay hindi po hari ng impyerno. This is Islamic viewpoint. Sa katurang Kristyanismo po, si Satanas, siyang hari, Panginoon doon sa impyerno. But Islamic viewpoint, sa kabilang buhay po, si Satanas, si Iblis, at ang kanyang mga alipores, kabilang po sa mga parurusahan, susunugin sa impyerno. Ngayon po yung magtatanong, brother, paano masusunog? Si Satanas, samantalang sabi mo, Brother Omar, si Satanas gawa, nilikha ng Allah mula sa apoy na walang usok. Masusunog gawa ang apoy? Apoy sa apoy? Ito po ang hindi natin alam. Nang lumikha po ang Allah subhanahu wa ta'ala ng apoy, then Allah made fire. 70 grades. 70. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 70 grades, 70 ang antas ng apoy. Yung pong isang grade ng apoy, yun lamang pong ipinababa niya rito sa mundo. Sa lupa, kasama na po niya ang araw, kasama ng apoy na ginagamit natin sa pagluluto natin, kasama ng mga bagay ng mga may init yan. Na 69% nasa Allah, adyan po sa impyerno. So, kayang-kayang gisahin, sunugin, pahirapan si Satanas. Okay po? At ang pangatlo po na sa artikulong pananampalatayang Islam, kung ikaw ay Muslim, maniwala ka sa propeta. Naniniwala po ang mga Muslim sa mga propeta ng Allah. Hindi ka po pwedeng maging Muslim kung hindi ka maniniwala sa mga propeta ng Allah. Pero may isang katanungan, Brother Nizar. Sinasabing sugo, messenger. Di ba? Marami po sa ating mga televiewers hindi alam. Anong messenger? Ano yung prophet? Ano ang pagkakaiba ng prophet? Anong pagkakaiba ng messenger? Agad sa mga brother. So, ganito po yan. Ang messenger po, to be a messenger, you have to be a prophet. Ang messenger po, may dalang aklat, libro. Kaya may message na dali, messenger. Ibig sabihin, ang prophet po, just prophet. Pero ang prophet hindi maaaring maging messenger. Pero ang messenger, always prophet.
Ibig po sabihin, mataas ang antas ng messenger. Ito, prophet. Pag messenger ka, you are not only a prophet, hindi ka lang propeta, kundi messenger ka pa. Mataas ang level mo sa propeta. Sa katuruang Islamiko po, na wala nitong katuruang sa Kristyanismo, ang bilang po ng mga propeta sa katuruang Islam, Mizar, 120,000 prophets. From Adam, mula po kay Adam hanggang sa kahuli-hulihang propeta ng Allah, si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang bilang po ng mga propeta sa katuruang Islamiko, 120,000 prophets. 25 prophets are mentioned in the Quran. To be a Muslim, lahat ng mga propetang yan na binanggit, 25 by names in the Quran, at mga hindi man natin kilala mga propeta dahil 120,000 prophets, to be a Muslim, naniniwala po kami sa lahat ng mga propetang yan na sugo na kinadala ng Allah. Mga propeta ng Allah. Wala po kaming sinasabi dyan na, ito ang gusto ko si Jesus. Ito ang gusto ko lamang si Solomon. Hindi po, lahat yan. We love them all. We respect them all. Di ba, brother? Kita po ninyo? Wala pong ganyang katuruan sa Kristyanismo. Sa katuruan Kristyanismo po, hindi po tinuturing na propeta si Adam. Pero sa katuruan Islamiko, si Adam po ay isang propeta. Sa katuruan Kristyanismo, hindi po itinuturing na propeta si Lot. Si Lot. Sa pananampalatayang Islam, Lot is a prophet of Allah. Peace be upon him. Sa katuruan Kristyanismo, si Solomon ay hindi itinurong propeta ng Allah. Si Solomon ay isang hari lamang, King Solomon, sa katuruan Kristyanismo. But in Islam, bukod sa pagiging hari, si King Solomon, siya po ay isa ring propeta. Okay? Sa pananampalatayang Islam, may tinatawag po, may kinikilala pong 5 great messengers of Allah. So tulad po na sinabi ko po sa inyo kanina, ang messenger, yan automatic yan, prophet yan. They were promoted, dahil may aklat silang dala, may message, at the same time, they are messenger. They are messengers. So the 5 great messengers in Islam, the 5 major messengers, andiyan po si Abraham, si Noah, si Abraham, si Moses. Sorry po, dito natin brother. We have Prophet Muhammad, we had Prophet Jesus, we had Prophet David, kasi po kay Prophet David, ang dala po niya yung pong Zabur, sa wikang Arabic, in English, Psalms. Yung pong mga awit. Kay Prophet Muhammad, ipinadala po ng prophet ng dakilang tagapaglikha ang Quran. Qara'a, from the word Qara'a, the book to be read. Quran. Kay Prophet Jesus, ipinadala po ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung tinatawag sa Arabic na Injil, or Gospel. Di ba, brother? At yung po naman, ibinigay po kay Prophet David, yung Zabur o Psalms. Yun naman po ibinigay kay Prophet Moses, yung pong tinatawag na Taurat sa wikang Arabic, Taurat or Torah sa wikang Hebrew. Sa English, the Law. Ginawang pelikula, ginawa sa Hollywood, the 10 Commandments. Naniniwala pa mga Muslim dyan sa mga aklat ng kapahayagan yan. Yung aklat ay binigay kay Prophet Abraham. Yung suhuf, the scrolls, naniniwala po ang mga Muslim sa mga aklat ng kapahayagan na ipinagkaloob ng dakilang tagapaglikha sa mga messengers. So we believe in the prophets. You cannot be a Muslim if you don't believe in the prophets of Allah. They number 120,000 prophets from Adam to Muhammad. Ayon po yan sa saying, sa sinabi, sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Out of the 120,000 prophets, 25 prophets by name ababasa po sa loob ng Quran. We believe in all these prophets. We love them all. We respect them all. Pero wala po kaming pagtangi. Wala po yung sabihin na, hindi, ito na ang gusto ko. Hindi po. Lahat yan, mahal namin yan. Ginagala namin, kinikilala namin yan. But, we don't worship them. Dahil ang pagsamba po ay para lamang sa dakilang tagapaglikha, sa Allah subhanahu wa ta'ala. Then, another article of faith na pinaniniwalaan po ng mga Muslim, yung pong Books of Revelation.
aklat ng kapahayagan na pinagkaloob ng dakilang tagapaglikha sa kanyang mga dakilang propeta, mga sugo. Hindi ka po maaaring maging isang Muslim kung hindi ka naniniwala sa aklat ng kapahayagan na pinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala kay propeta Abraham. Hindi ka po matatawag. Hindi mo pwede sabihin Muslim ako. Pero hindi ako niniwala sa aklat ng kapahayagan na binigay kay Abraham. You can't be a Muslim. To be a Muslim, you have to believe in those books of Revelations. Dapat maniwala ka sa aklat ng kapahayagan na pinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala kay propeta Moses. To be a Muslim, you have to believe in that. To be a Muslim, you have to believe in the book of Revelation given by Allah subhanahu wa ta'ala, hatid ng Anghel Gabriel kay prophet Daud. To be a Muslim, maniwala ka sa aklat ng kapahayagan na binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala, inihatid ng Anghel Gabriel. Dahil si Anghel Gabriel po, sa katuruan Islamiko, the angel of Revelation. Siya naghahatid ng mga books of Revelation, mga aklat ng kapahayagan o ng mga kapahayagan sa mga propeta, sa mga sugo ng Allah. You cannot be a Muslim if you don't believe in the gospel, in the Injil, the gospel of Jesus Christ. And lastly, the book of Revelation, the Quran, given to Prophet Muhammad. If you don't believe, you cannot be a Muslim. Sa mga aklat ng kapahayagan po na ito, na sinabi ko, bukod sa Quran, aside from the Quran, ito po mga naunang aklat ng kapahayagan ay pinagkaloob sa mga naunang sugo, non-existent na po. Wala na po yung original na anyo, original form. Ang nakikita po natin, halimbawa ngayon sinasabi ng Psalms, ni David, hindi po yan yung Zabur o yung Psalm na ibinigay kay propeta David. Yung sinasabi nila na the first 5 books of the Bible, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, yan yung Torah, or Taurat, or the Law. Hindi po yan yung original na ibinigay kay propeta Moses. Yung ibinigay kay propeta Abraham, wala na rin po ang original. So, maliban po sa Quran, wala po tayong makikita sa balat ng lupa sa ngayon na mga aklat ng kapahayagan sa kanyang original na anyo, maliban lamang sa Quran. Lahat po ng mga aklat ng kapahayagan, they all perished. Wala na po yung original. Kahit po sabihin nila na, brother, nandiyan yung New Testament mula sa Greek, mula sa Griego. Si Prophet Jesus po hindi nagsalita ng Greek. Yung sinasabi nyo na gospel, hindi po yan yung gospel na ibinigay kay Jesus. Dahil kung yan po yung gospel na ibinigay kay Jesus, dapat mababasa natin sa Biblia ngayon, gospel according to Jesus. Pero ano pong ating nakikita sa Biblia ngayon, New Testament of the Bible? Gospel according to Matthew. Gospel according to Mark. Gospel according to Luke. Gospel according to John. Pero gospel according to Jesus, wala po tayong makikita. Kaya they also perished. Nawala na rin po yung gospel na ibinigay, inihatid ng Anghel Gabriel kay Prophet Jesus. So tulad po na sinabi ko sa inyo, ang isang Muslim, naniniwala siya. Para masabi na siya isang Muslim, naniniwala siya sa mga aklat ng kapahayagan na ipinagkaloob ng dakilang tagapaglikha sa kanyang mga propeta, mga piling sugo. Pero sa mga aklat ng kapahayagan, sa ibabaw ng lupa na makikita po natin in its original form. Ibig sabihin mula sa unang araw na ipinahayag hanggang sa ngayon po, tulad po ng Quran, 1,433 years ago, ipinahayag hanggang ngayon po, ang Quran ay Quran. Walang dagdag, walang bawas, walang nabago, ni tuldok, ni kudlit. Na-preserve po ang pagka-original ng Quran. Pero yung po mga earlier books of Revelation, tulad halimbawa ibinigay kay David yung Psalms, yung ibinigay kay Jesus, yung Injil or Gospel, yung ibinigay kay Prophet Moses, Torah, o Taurat, or the Law, o ibinigay kay Prophet Abraham na Zuhuf, o scrolls, wala po tayong makikita sa balat ng lupa in its original form. Naniniwala po kami sa mga aklat ng kapahayagan na pinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kung lalabasan niyo po ako ngayon ng itong Bible, andito yung Psalms, andito yung Bible, andito yung Genesis, andito yung Exodus,
hindi ko po matatanggap na yan ang orihinal na aklat ng kapahayagan na ipinagkaloob halimbawa kay Prophet Moses o halimbawa ipinagkaloob kay Prophet David. Kasi po may mga nagsasabi yan, nababanggit kasi nabasa nilang Quran, brother, o binanggit sa Quran yung Psalms, yung Salmo. Kaya ginagamit nila sa kanilang pangangaral sa mga Muslim para mahira nila sa kanilang pananampalataya. Kita niyo, hindi pa kayo naniniwala sa Psalms? Ha? Hindi kayo Muslim dahil nabanggit sa Quran, ha? Ang Psalms. Ha? Ibig sabihin, maniwala ka. Pag hindi ka naniwala rito, hindi ka Muslim. Ang mga Muslim na wala pong alam, yan po ang mga nakakatakot, nahihila sa ibang pananampalataya. Kaya ngayon po makikita niyo, dating Muslim, ngayon ano na? Wala sa Islam. Dahil po biktima ng kamangmangan. Kaya po bilang Muslim dapat may kaalaman tayo. Alam po natin dapat ang mga bagay na ito. Nag-aaral po tayo. Hindi ka maaaring maging Muslim kung hindi ka naniniwala sa aklat ng kapahayagan na pinagkaloob kay Propeta Dawood, yung Salmo o yung Zabur, o yung ibinigay kay Prophet Jesus, yung Injil or Gospel, o yung ibinigay kay Prophet Moses, na Taurat, o ibinigay kay Prophet Abraham. Hindi ka maaaring maging Muslim kung hindi ka naniniwala in its original form. Yan, brother, ha? Dapat original. Kasi pag pinakitaan ka lang, ito dito sa Bible, hindi ka Muslim, hindi ka naniniwala sa Psalms. Ang tinutukoy po ng Quran na Salmo, o Psalms, o Gospel, o Injil, o Torah, o Taurat na binigay sa mga langan ng propeta, yung pong original. Ang tanong, may original ba tayong makikita ngayon? May mailalabas po ba kayo na itong original na binigay kay Prophet Moses, itong original na binigay kay Prophet David, itong original na binigay kay Prophet Jesus? Wala po tayong makikita sa balat ng lupa ngayon. Ang tanging aklat ng kapahayagan na makikita po natin in its original form, in its pristine form, na maintain po ang kanyang pagkapuro, ha? Ang Quran lamang po. Wala na po iba. At ang panghuli po, panglima pa ng aklat ng sinasabing article of faith, kung ikaw ay Muslim, you have to believe in the day of judgment. Naniniwala tayo. Diba, brother? Naniniwala rin po mga Christian. The difference po, sa Christianity, ang paniwala nila sa Day of Judgment, ang mag-judge will be Jesus Christ. Hindi po ganoon sa Islam. Ang mag-judge po on the Day of Judgment, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi kung titignan, babasahin, susuriin po natin ang Biblia, makikita natin, kahit si Jesus magsasabi, hindi siya pwedeng judge. Dahil, sabi niya, ni ang anak, ni ang mga anghel, ni ang anak, ibig sabihin siya, Jesus Christ, hindi alam kung kailan ang Day of Judgment. Paano siya magiging judge? To be a judge, you must be all-knowing. But Jesus is not all-knowing. At ang pang-article of faith, pang-anim po, yung sinasabi ko sa inyo kaninang kadar or preordainment or destiny. So, ibalik ko po kay Brother Isaac. So, dito na po nagtatapos na ating programa. Ang Discover Islam, ito po hatid ng Dakwa Corner Bookstore. Subhanaka wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin.